Guys, may gagawin tayo. Ito yung speaker system with Megabass. Ang problema daw ay maugong, may humming. Testing natin. Ayan, plug ko na, power on ko. Ayan, maugong siya. Hindi ko alam kung dinig mo. Lapit ko yung camera. Mahaming. Lakas ang haming niya. Tapos yung power niya nagpi-flickering. Nagpi-flick. So tingin ko sa power supply siguro to. Kasi may kinalaman sa supply o flickering. Guys, check natin. Bubuksan lang natin. Yan. So mga ganitong problema guys, lack of filterization. Hindi masyadong napipilter. So may mga harmonic ripple frequency na sumasama sa DC, kaya nagkakaroon ng mga humming, or pwede rin mga interferences, grounded, loose contact, mga ganun. Open na input, yung shielded cable baka pwede rin na ginamit. Maraming mga dahilan guys yung humming. Anyway, let us see. Tingnan natin kung anong sanhi ng problema na to. Ito guys, ayan, buksan na natin. So ito lang yung module nya, ang power supply. Ayan, transformer nya. Paano ba natin i-position to? Okay, so ganyan. So ganyan lang siya. Ayan guys, ayan yung kanyang, ayan yung pinaka main amplifier circuit nya. Andyan na rin yung power supply circuit na yung ating filter. Ayan, tingnan nyo guys, bakit maliit yung isa compare dito. Ibig sabihin pinalitan na ito, nagawa na siya. So okay naman yung cabling nya. Check natin kung ang una natin gagawin kung okay yung supply ng filter na to, yung balance. Kasi magkaiba yung capacitance na inilagay isa mataas, isa mababa. Anyway, check natin
kung tama pa ba yung voltage na ipoprovide nitong power supply section niya. Okay guys, check natin ito kung balanse itong capacitor na ito. Tignan natin kung ilan ng voltage dyan, kung balanse ba. Kasi ito yung power supply niyan no? So ito yung positive, negative, positive, negative. So ito yung ground, ito yung negative. Okay, testing natin kung ilang voltage pumasok. Saksak ko lang. Yan, nakasaksak na. Tignan natin kung ilan na voltage dyan. Ito, positive, papunta doon sa may negative niya. Meron siyang 33.6. So, pag nilagay ko sa ground to, dapat meron siyang kalahati ng 33. Which is 32. 16.5. Ganyan. Ayan, no? 16.78. Dito naman, bila 16.92. Dito sa kabila 16.74. So balance naman, kaya lang pinalitan na yung mas maliit. So yan ang ating i-check yung capacitance. Yan, tingnan nyo guys, sunog siya. Ayan. Nagkaroon na ng discoloration. Kita-kita naman. Ito at saka yun. Yung dalawa sunog. No? So, I think yun yung dahilan bakit may humming to. Okay guys, tatanggalin natin. Ito, tanggalin natin ito. 1, 2, 3, 4. 4. Pero nahin natin itong 3. 1, 2, 3. Ano siya sunog na. Lagyan ko lang ng lid.
Okay. Isang 3.3 ohms. Isang 560. Saka 3.3. Dalawang 3.3. Dalawang 3.3. 560 at saka 3.3. Tama. Okay. So, palitan natin yan, guys. So, ito yan. Ito yung isa. Sukatan natin kung ilang wala yung resistance niya. Check natin kung actually ano papalitan na talaga to kasi obvious naman na discolorated na, no? Discolorated na yung resistor. So check lang natin kung ilan off siya. Check lang natin kasi 3.3 yun Check natin kung $1.9. Itong isa $2.4. So, palitan na natin. Tapos, itong isang naiwan sa cord, ito, tanggalin ko. Tapos itong isa ay ilan yung nasa board? 680 ba yun? Kalimutan ko na. Or 560. Check lang natin. 560. So, kung 560 siya, ohms, actual niya
Taas man. Mahulog pa. Ulit. Ayan guys, oh. 750 ohms. 560 tumaas siya. Naging 750 ohms. So, palitan na rin natin ito. Okay. Hanap lang tayo ng pamalit. Ayan. Wala tayong mahanap na ano, na 3.3 ohms. So, remedyo na lang natin. Meron ako dito ano, puro 10 ohms. 10 ohms siya. Mag-parallel na lang tayo. Kasi oh, ayan, 10.8 ohms. So, kung dalawa, magiging 2 yan. So 5 ohms. No? Subok tayo ng dalawa pa magiging 5 ohms. Kasi divide 2 eh. 10 divide 2, 5. So, gano'n na mangyayari dyan. Okay, kung dalawa siya, nakakapag-produce tayo ng resistance na pamataas. 7.2. Bakit? Ano ba itong isa? Ito ay 10.4. Ito isa. Isa. Mataas. 22. So, 22 yun. Hanap tayo ng 10. Kaya pala naging 7. Ito 10. Pag dalawa yan, 10 ohms divide 2, magiging 5. 5 point something. Yan, 5.6. Ang gagawin natin tatlo, ayun ko muna dyan. Ang gagawin natin tatlo, divide 3. 10 divide 3, magiging ano yun. Ito ay yan, 10. So, 10.9, 10 divided by 3, 3 point something, 3.9 or 4. So, pwede na yun. Check natin. Yan, tatlo. 4. 3 point. Pwede na yun. Pwede na to guys, tatlo. Tatlong 10 ohms. So ayan, pagkasama-samahin natin ganyan. Wala tayong available. Samahin natin yung tatlo. Tumikit 3.9 or 4. Okay, check natin ulit. Tatlo.
Yan, 4.1. Okay, 3.6. Pwede na yan. So, dalawang ganito gagawin natin. Dalawang ganito. Para makaproduce tayo ng requirements na 3.3. So, okay na ito guys. Kung ibababa ko naman, gagawin kong 1 ohms. Mas tataas yung tataas yung current. So, baka sirain naman yung ating IC. So, ganito na lang. Yan, ganyan na lang guys yung ginawa ko. Wala kasing available na isa. Nagparallel na lang tayo ng tatlong 10 ohms. Tapos yung isa, binalik ko doon sa kabila. Yan o, nakakabit doon. Kita nyo. Yan. Pinabit ko doon. So, sige guys, testing natin. Pause ko lang. Yan, ikabit na natin. No? So, palitan na rin natin yung ito. Yung capacitor na ito. Yung dalawa. Hindi kasi balance yung capacitance eh. Yan nyo guys. So, yung isa, dapat ko lang yung camera. Yung isa, pinalit ko. Ginawa na ito eh. No? Yan nyo Okay lang. Yung isa, nilagay niya ito 2,225 volts. No? Tapos itong yung original niya 3,325 volts. So yung capacitance nila hindi parehas. So palitan na natin ng parehas. So para balance yung filterization niya. Ito nakakita ko na ipapalit natin. 2,263 volts. Tapos isa 2,263 volts. So ito na lang ipalit natin para balance yun. Wala namang problema doon kahit bumaba ng almost 1,000 microfarad. Basta balance eh. Hindi katulad ito magkaiba. 3,300, isa 2,200. Okay guys, palitan natin. Ayan. Okay na siya guys. So, yun nga yung pinalit natin kanina, yung dalawa na yan. No? Tapos na-resolder natin to. Tsaka to. So, capacitor, napalitan na rin natin yung capacitor na yan. Ito yung dati nakakabit eh. Ayan. Pinalitan natin ng parehas. Ayan. So far, okay na siya. Pakinggan nyo. Wala nang humming. Okay. Tapos ayan na siya, yung capacitor. No? Yung dalawang capacitor na napalitan natin. Siya. Okay, tapos yung voltahe niya rito, okay na rin. So, yung capacitance nga na pinaproblema natin kanina, solusyon na rin. Tapos yung resistor na ito, nasolusyon na natin. No? So, ito isang pamamaraan lang guys. Kung wala talaga kayong component na mahanap na value, pwede kang mag-series or
parallel. Depende dun sa requirement ng resistance. So, na-check na rin natin yung mga capacitor niyan. Baka may ito yung capacitor. So far, so good na rin. Okay? So, I hope na nag-enjoy kayo. Kung bago pa kayo sa akin channel, iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe at paki-like na lang ang ating mga videos. No? Tapos yung ating notification bell, paki-hit na rin para updated po kayo sa ating mga bagong videos. Again, maraming salamat. Have a nice day. Bye.